Hi guys! Welcome back to my channel, Franco and Mama TV channel. Magluluto po ako ngayon ng puto. Ito po ang aking mga ingredients. Meron po ako dito puto mix. 2 pakong yan, tag 200 gram. Meron akong oil. Ayan. Cooking oil. Gagamit din ako ng gatas, asukal, margarine para pangpahid doon sa mold. Ayan. At yung kalahati ilalagyan ko ng pandan flavor. Ayan. So, umpisahan. Ayan yung isang pack. Ilagay ko rito. Ayan po, bali 2 bowl yung pinaglagyan ko. Ayan, paghatiin ko po siya. And then, sa bawat isang pack, maglalagay ako ng 1 tasang gatas. Pwede rin tubig. Kung yun ang available sa ano nyo, pwede rin tubig. Pero ako gatas ang gagamitin ko. Mas gusto ko yung gatas. Ayan. So, isang gatas dito. So, ayan guys. So, ayan guys. Haluin lang po natin to. So, ayan guys. Haluin nyo lang po ng mabuti hanggang sa wala na po siyang buo-buong ano. Pwede rin gamitin nyo ng ano, mixer, hand mixer, kaya lang sa akin okay lang yung ganitong paghalo. So, ayan po guys, meron ako dito 1 cup na ano, sugar. Paghahatiin ko po to, dito sa dalawa, tag half lang sila. Half lang ilalagay ko, ayan. Ayan. So, haluin ulit natin. Hanggang sa matunaw yung asukal. Simpleng ano lang po to. Simpleng puto. So, ayan po. Nahalo na po siya ng mabuti. So, maglalagay ako ngayon ng cooking oil. Ayan. At so, 5 kutsara po, bawat isang ano. Sa 200 gram na ano. Tag 5 kutsara po ilalagay ko. Ayan po. Then, haluin ulit natin. Ayan, okay na po siya. Tuhanin ulit natin. So, at itong isang bowl, lagyan ko siya ng pandan extract. Ayan. Tama na po yun. Baka masyadong haluin lang po natin. Ayan po. Kulay green na po siya. At yung isa, plain lang. So, ayan po guys. Lagyan lang po natin to ng butter. Pahiran lang natin para hindi siya dumikit. Ayan, naka-ready na po yung pag-i-steamang ko.
So, ipagpatuloy ko lang to guys hanggang sa matapos ko to. So, ayan guys. Unahin ko muna itong pandan flavor. Mga kalahati siguro guys. So, ayan guys. Ibig ko muna siya ng saglit. And then mamaya yung puti naman sa ibabaw. So, ayan na po siya guys. Ayan. Inuna ko muna yung pandan flavor. And then mamaya titignan ko pag medyo matigas-tigas na siya. Saka ko ipaibabaw yung yung plain na puto. Ayan. Ayan, inopen ko na po siya. Inano ko muna siya ng mga 10 minutes. Ayan guys, okay na po siya. So, ilagay na po natin ang pangalawa nating yung plain na puto sa ibabaw. Ayan. Huwag niyo po masyadong pupunuin para hindi po siya masyadong umaapaw. So, ayan. Pagpatuloy ko lang po to guys. So, ayan po guys. Natapos ko. Ngayon, isasalang ko na naman po siya. Ayan na po siya. So, ayan na po siya guys. Sinalang ko ulit. Ngayon, yung takip pala niya, linagyan ko ng para hindi siya tumulo yung niya. Yung pawis ba? Ayan. Yan po guys. So, ito na po ang ating puto. Ayan, luto na po siya. Bali, binig ko ulit siya ng mga 10 minutes. So, ito na po siya, guys. So, kuma guys, perfect. Ayan, perfect yung pagkakaano po. Ayan, mainit. So, perfect yung steam ko ng ng puto. Steam pala. Sabi ko kanina bake. Sorry guys. Ayan. Ito na po ang ating puto pandan flavor. So, ayan na po siya guys. Ang ating puto pandan. Ayan. So, tingnan natin yung isa guys. Ayan po siya. Oh. Ang lambot po niya. Yummy, yummy. Ayan, pahiram po natin konting butter sa ibabaw.
So, ito na po ang ating puto. Ayan po siya, guys. Yummy.